Hmm. Tabian ka, be? Ha? Sus, tabian ka, be? Ha? Gusto mo na magsalita, be? Sus. A? B? Aching! Asan? Tabian. Ayun, nakita na naman ang cellphone. Di na naman magsalita. Ha? Love mo si Daddy? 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 Kiss ni Mami si Baby. Gusto mo na magsalita, be? Ha? Ha? Daddy? Madilim, no?